Oh my God, nakapasok. Padamay ito, parang Tagalog to si Grace. Hindi naman. Mapapasubo ako kay Grace. Ah? Grace, ano yung lingaw mo ngayon dyan? Wala akong ginagawa actually. Nandito lang ako nakikinig at saka dinadial ko lang yung phone ko. Sa pakikinig mo ba ay na-inlove ka na sa akin? Actually, matagal na talaga. Oh my goodness, sabi ko na sa inyo eh, may abs ako! Ay. Madama ito ah. There's a twist. It's a Tagalog. How old are you? 35. You're 35. My God, Yes. we're just ka-age, you know that? We're just ka-level. Are you married? Are you married already? Yes. Oh my goodness, we're just the same. We have a common diseases. Common diseases. Oh my goodness. Oh really? How oh my goodness. Ano? Ilang ano na? May babies ka na? Wala Wala pa. pa. Kakakasal lang. So mag-1 year pa lang kami mag-asawa. Oh my goodness, 1 year pa lang. Yes, mag-1 year pa. Asan yung asawa mo? Nagtatrabaho. Saan siya nagtrabaho man? Bisaya din. Sorry, Bisaya. Ano sa ano ba, brand or something? Wag na yung brand. Sabihin mo lang asang place. Malapit dyan may ano. Oh my God, as in, malapit na talaga dito. Hindi ko akalain yan. Dun sa may ano, Save More or something. Sa may Save More. Hindi, malapit lang doon yung company niya. Pero hindi pwede atang sabihin yung ano yun. Magiging commercial siya. Oo nga. So ano naman yung ano mo yung lingaw mo ngayon dyan? Nasasabdan mo ako din? Akong ginagawa. Nakakaintindi naman ako. Yung ano mo, yung bana mo ay taga Cagayan, taga Igpit talaga. Tapos ikaw yung taga ibang lugar. Yes, sir. Exactly. I'm so intelligent. So ano naman yung ginagawa mo sa buhay habang wala yung asawa mo? Ikaw ba ay anong ginagawa mo dyan sa bahay? Gawain ng wife yung magluluto, maglalaba. So meaning ng bahay. May aso, may pusa. Yun. Pwede mag-apply ng aso? Tapos, ganun. Ano na kayo? Sinong kasama mo sa bahay? Ikaw lang mag-isa? Yes, ako lang. Hindi ka natatakot dyan? May the grudge dyan? No. Ganun. So, hindi ka pa na gano'n. Wala pang plano magbuntis. Wala pa. Gawa-gawa lang. Gawa-gawa lang. Kasi tawag ka niya. Pandamay na to Ako ay nag-nose-bleed na Tapos, kumain ka na? Tapos na ng breakfast. Wow. Ikaw ba? Tapos ka na ba kumain? Oo, kanina pa yung ginising mo ko. Ilang buwan ka nang namiminaw sa akin? Mag-isang taon na ata. Actually, lagi akong nagda-dial talaga. Oh my God, nagda-dial ka? Hindi ko, oh my God, I can't believe this. Nag-dial ko yung number niyo para makapasok ako. But sadly, hindi talaga ako makapasok. Talagang, as in talagang... Promise, ipapasok na kita. Sobrang busy ng line niyo. Feeling feeling number 1 Hindi number 1 naman naman talaga. Ganon. Happy ka. Panay tawa mo. Kasi nakapasok ako. Congratulations. Ilang buwan ka na nagdadayang? O taon? Ilang buwan lang din. Tapos napapagod na. So parang Huwag ka mapagod. Baka maitim ka niyan pag mapagod ka Oo, dapat lang. Mag-sunblock ka para hindi ka mapagod. Pandamay ka naman, Pero in fairness, happy ka. I love your aura as in. Oh, thank you.
Ini-imagine na kita para kang si Angelica Panganiban. Grabe kayo ko ba? Diskarte na gini ba? Sige, batiin mo na yung mga mo. Yung mga bating now mo. Alright. Sabi ko. I just wanna say hi sa lahat ng nakikinig. Alam mo, sarap mong pakinggan. Ulitin mo nga yan. I just wanna say hi, yung ganun. Sige na. Sa lahat ng nakikinig at saka my God, sa lahat ng mga babaeng nasasaktan ngayon. Bakit? Sino nagpasakit sa kanila? Ang dami. Tapos sa lahat ng tao dito sa may young film subdivision. Hi guys! Ang saya natin! Hindi ko akalain to. Sarap ang pakinggan. Thank you. Ano yung boses mo? Thank you. Boses lalaki. Sorry. Promise. Gusto ko yung mo para panay kang tawa-tawa, parang walang wala sa sarili, ganun. Yun, parang bali lang. Parang bali lang. Gusto ko yung ganyan. Happy ba? Yeah. Nag-aaway din kayo ng asawa mo? Ha? Oo. Kailan kayo maghiwalay? Joke lang yun ha. Wag mong seryosohin na. Alam mo naman ako dito yung mga alam mo na. Forget it. Makasurvive mga Igalo, makasurvive sa Tagalog. Sige na, may batiin ka pa? Yun lang. Bati ka na ng bati dyan. Wala na. Sige. Ay, mamimiss kita. Pag kasi tawag ka ng kanyan. Ibubutang ko tong telepono dito. May na to yun. Pag ilagay ko to, ibutang. Ilagay ko to. I-down ko to. If you're gonna turn down the phone, you're gonna miss me ba? Yes, I will. Kasi Sarap ng boses mo. Okay lang. Pero pag iti-try ko pa rin mag-dial para makapasok. Sige. Asarap magkausap yung tayong dalawa nag-inusapay. Ang sarap po. Oh my God, yung usap-usap natin. My God, I love your inusapay talaga. I can't believe this. Alright. Sige na. Alright. Yung number mo, ito yung number mo. Sige. Sige na, what's your request, baby? Baby, sorry. Nadigyas yung dila ko. Actually, wala naman talagang request. Pero, ikaw na lang bahala. Thank you. Ako na lang bahala para sa'yo. Huwag ka mag-alala. Isang bala ka lang. Bangyaw. Bye lang ga. Alright, bye. Thank you. Ingat ka ha. Baka madulas ka. May dyan, may panit ng saging dyan. Ingat ha. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. I love you. I love you too. Oh, no! Bye. Bye-bye. Thank you. Sarap niya kausap. Yung mga inusapay namin, ang galing-galing. I like this. I love my job. Wala siyang request, so maghanap tayo ng Tagalog. Mangita tayo ng ng ibang caller dito. Hello. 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 Hi, Kuya Joe. Ay, kita man eh. Sukod na. Mary, Kuya Joe. Ano ang ngalan niyo mo? Mary. Mary. Hi, Mary. Stricto rin galit. Mary. Hello. Taga-asa ka? Sayas, Kuya Joe. Taga-Zayas. Pala edad ni mo, Mary? Mag-20 ka ng October, Kuya Joe. Mag-20 na ka? 20 na ka, day. Nag-eskwela pa ka, day? Wala na, Kuya Joe. Wala na ka nag-eskwela. Yan. Ano sabi mong kuan, imong lingaw sa imong kinabuhi karon diya sa inyo sa Zayas? Tigbantay sa bata, Kuya Joe. Isa man na taga bata imo ha? Kanang, Kuya Joe. Kato ganina nag-caller nako 35 anyos wa pa gyud. Sige ra sila gimuhimo.
Nalimot din ko pangutana kung kada unsay oras nila gahimuon to. Nakalimot na ko kayo, kay Dugay naman to, sige pag simuon. Hoy! Langga. Pila na edad si mga baby langga? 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 Oh, istorya sa talangga. Pila edad si mga baby? Tarang kuan kay Jo, 1 year old. Koreano. Kuya yo. Koreano siguro ko istorya. 1 year old. Ba. Anya, kumusta man mo sa imong ama nimong partner nimo, imong bana nimo? Or Nag-work kuya Jo. nag-work siya. Kumusta man mo duha? Okay lang gyapon, pero kami gyapon. Still kami gyapon. So murag plano ka nga imo siyang bulagan lang ga. Wala ko plano kuya Jo. Ah, Kay binako kay murag ka nag-ingon ka nga still kami lang gyapon, murag gusto na ko muundang na mi ani. ay dili. Dili ana gyud ah. Sige lang ga, unsay request nimo? Ay, request greet sa imong kapamilya nimo dalang ka, go. Wait lang na ko sa kuan kanang sa akong magulang nga si Aprilin pala, tapos sa akong lola nga ilingaw na ko si Lola Esther, tapos si Lolo Herman, o great lang din ko sa mga Palak family. Unsay pangalan? Salat family? Mga apelido kuya. Unsay apelyido? Palak. Palat, ayun. Oh, sige. Tapos? Palak o Caceres family. And then, kanang kuan ni Kuya Jo, kanang great lang na ko ni Cloyd di Kuya Jo, nga nagtrabaho Kuya Jo, wadwad kayo. Wadwad yes Cloyd, pertiha magigala. Pati sa kuha Kuya Jo. At usay pati sa imo ako Wadwad. Kinsa man ni si Cloyd ay? Akong bana Kuya Jo. Ang binako kinsa ka na si Cloyd, imi ko maglahi imong bana lahi pud si Cloyd, pandamay ka. Dili Kuya Jo, kanang mara gina siya isa ra sila kung dugan Kuya Jo. Ug namina mga karon unsa nga karon mo trabaho para di ka maputbol. Kana na gyud, kay mahal ang inflation karon, mahal ang kan bugas. Mao gi Kuya Jo, request din ko kuan Kuya Jo kanang request na ko uy. Ambot nimo diay, ko nagtawag-tawag dinhi ako. DJ ako dinhi, tig player ako. Samo ko yun. Kuan sa to? Naglalis pa sila mga igala. Tulos, lonely people in the world. Uy, tarungan na ako sa tulos, lulit. Uy, Lonely people in the world. ikaw na mo nang dali. Sa'yo kay kaha, kay hilig kay kag tulos, lonely people ha. Okay, klaro ha. Tulos, lonely people in the world. Yan, kaya daw. Tarungan na ang tulos, lonely people ha. Si Kuan Kuya Jo naganda si Casey. May Yes, salamat Kuya Jo. Ay Kuya Jo, Mina akong baby karon nga gisabag sa akong mangod. I love you, baby Clyde, baby. Ay, ikadot na Kuya Jo. Sige. Problema. Nafaday Kuya Jo kanang sa mga barkada na ko Kuya Jo nga naminaw diri sa sayo yung mga buwan kanang Sabi gid lang ga, sige lang ga, i-express lang imong tulos sa lonely people. kanang na lang Kuya Jo, wala na ko tinaliwan na lang. Suspended man ta sa imong title sa imong kanta lang ga, samo kay gari up din. Kuya Jo, napasman ko karon kay gutom ko. Countdown lang ga, kay noo ko kay narabay ga, didi pa kon ba na? Sa imo ba na gidi? Kuya Jo. Sige kay mouth na gagabi na pagid imong si Cloyd. Sige na. Ayaw Kuya Jo. Bye-bye lang ga ha. Bye Kuya Jo. Ingat ha. God bless mo ha. Salamat. Kaingon ko adto ba? So to title niyo. Hello kay Brad Robert si Kuya na Brad. Also kay Sir Bernie Francis Chavez and greet niya mga taga-inita, mga suki sa mga Kukong's Car Wash. O Car Wash Boys diha, Banban og Toy, may pagpaminaw, kalabunog ang MOR karon diha. And also, good morning sa mga taga Tameco Office. Ano sa tanan diha og sa mga people over at Siargao, akong cousin na naminaw via YouTube. Janelle Abaw. And also daw sa iyang mga office mates. Oy, buyag, Wednesday karon ingon sila gwapo daw ko guys. Talagsara ginagaingon sa ako nga gwapo. Labi nagtsada ang angle sa kamera.
Hello kay Dan Michael Gabi Vento. Hello sa mga Vento family. Armich Ojetnom. Happy listening. And to Brad Gabutan, Jerome Gabutan, all the way from Canada. Mary Jo Hesiman, nagasalamat. Ma'am Shirley Babiera o si Sir Raymond Bogolto. Mayong pagpaminaw niyo di og MOR. Hello usab sa ko Mega. Na si Monique of Liquifusion CDO. Happy listening. Amping mo da always mga kapamilya. Anyways, alas 10:42 na mga kamorkada. Panayantos na para sa tuwa mga paborito mga love songs and all of your favorite hits. Dito nagyapon sa inyo #1 FM station ng MOR 91.9 plus the MOR Cheeky Beat 10:42 time check. Katod ganato sa Coke Studio. Taste the sounds of Pinoy music. Sa hilan at sa bata, mag-United Home Kidalets. Napamatud-an ang bisa o hiyang sa mga bata maong sulit magpaayo. Isuzu MUX, Center of Attraction. Tide, gulat sa puti, gulat sa bango. Tanduay, tibay ng loob, tibay tanduay. Minola Coconut Oil, hindi basta-basta coconut oil. Para sa pang-araw-araw na pagpiprito at deep frying, mag-Minola Coconut Oil. Hindi class ang tatak. Afford ng lahat. This song is brought to you by Best Foods may matcha misaya at kaya. Nor Pork Cubes. Add Nor Pork Cubes para ang luto mo ngayong Pasko ay maging #Christmas meaty. Sap ng lutong nanay. Cream Silk. Stand out 7 days straight with Cream Silk every day. Alaska Fortified Powdered Milk Drink. Wala pa ring tatalo sa batang may tamang tangkad at bigat.